Para hindi mo tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami palusot. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip. Nagpapatuloy po ang paghahatid ng Radyo Inquirer at Inquirer 990 TV ng mga news updates sa pamamagitan ng remote. We are all working from home, katulad din po ng ibang media organization because itong quarantine o community quarantine and lockdown sa ibang bansa, terminolohiya lamang po ang pinagtatalunan, but basically it's the same thing. We are all asked to stay in our respective homes para po mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ang mababang kapulungan at ang mataas na kapulungan ng Kongreso ay nagkaroon ng joint session ngayong araw na ito. Pangunahing pinag-usapan dito yung hinihiling na emergency powers ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pinag-usapan po sa isang panukalang batas na pinagtalunan at binibigyan pa rin po ng paliwanag ngayon ay yung portion or that particular part in the proposed bill granting the emergency power about the takeover of certain facilities or private facilities. Ang operative board, sabi po ni Executive Secretary Mejaldea, ay temporary, pansamantala. Pero marami ang question, marami ang may agam-agam tungkol dito sa provision ito ng panukalang batas granting the President of emergency powers. May mga nagtatanong, kailangan pa ba ng emergency powers para matugunan ang problemang kinaharap ngayon ng Pilipinas dahil sa health scare na dulot ng coronavirus o ng COVID-19. May report tungkol dyan si Erwin Aguilon. Humarap sa mababang kapulungan ng Kongreso si Executive Secretary Salvador Mejaldea. Ito ay upang formal na hilingin sa mga kongresista ang pagbibigay ng special power kay Pangulong Rodrigo Duterte upang malabanan ang coronavirus disease o itong COVID-19. Sa kanyang pagharap sa Committee of the Whole, ipinaliwanag din ni Mejaldea ang may kaugnayan sa takeover provision na nakasaad sa kanilang panukala para naman sa mga privately owned institutions. Sabi ng opisyal, standby power lamang ito sakaling lumala ang sitwasyon. The power to take over private establishments. Even as originally worded, the intent of the proposal was simply to grant to government a standby power. It is a power which do not consider necessary to be exercised at all time, because the establishments that are needed to deal with this crisis have, to their credit, been mostly cooperating with government. But we only desire such a power to be legislated because the virus we are up against is so unpredictable and can spread rapidly in a community. The power to take over is intended merely as a standby power in the event the crisis reaches its worst. Paliwanag ng Mejaldea, inamyendahan nila ang kanilang hiling sa Kamara at nilinaw na gagawin lamang ang takeover sa mga private institution kung ito ay kakaalanganin. Ang nasabihan niyang kapangyarihan na nais ng Pangulo ay hindi naman nangangahulugan na i-exercise bawat oras. We listen to the advice of our legislators and the opinions of our countrymen and have adjusted our proposal by narrowing it down and subjecting it to safeguards in addition to what we originally proposed. We hope our modified proposal would now merit our legislators' approval and our people's wholehearted consent. You may be assured that we only aim to equip your government with all the legal authorities necessary so that we can, at the shortest time, bring our life as a nation back to normalcy. Hindi rin anya na isang ehekutibo na sapawan ang kapangyarihan ng saligang batas sa hinihinging kapangyarihan ng Pangulo. We do not desire to overstep the bounds of Constitution, which remains firmly in place even in times of emergency. In each of the powers we are requesting the Congress to grant the President
Our objective is to hasten the delivery of services to those who are suffering or are suspected of having COVID-19, to halt its spread, and to bring relief to the rest of our countrymen who are now constrained to stay in their homes and give up for a time their ability to earn a daily living. Paliwanag nito, ang nais lamang na ehekutibo kaya humingi ng special power sa Kongreso ay upang mapadali ang mga procurement. Sabi ni Medjaldea, sa panahon ng nagaganap na krisis, nananatili pa naman ang rule of law at demokrasya sa bansa. Today, we secretaries and senior officials of the executive branch now come before you, honorable members of Congress, believing that in a time of crisis, the rule of law should prevail. We come before you with the conviction that in the most challenging of times, our democratic institutions are up to the challenge and will prevail. Nauna rito, kumalat ng draft resolution ng Senado kung saan nagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo na pansamantalang i-take over ang privately owned public utility o ang mga negosyo na nakakaapekto sa public interest kabilang na ang hotels, hospital, public transportation at telecommunications entities. Samantala, iginit ito na ginagawang lahat ng pamahalaan ang paraan upang hindi na kumalat at masugpo ang COVID-19. The Philippine government has been trying to address this crisis through measures that are unprecedented. Never before has the government required nearly all the citizens of Luzon to stay in their homes for 24 hours, allowing them to live only to buy their basic necessities. It is a step we were reluctant to take, but the circumstances and the experience of nations worldwide convinced us that we had no other choice. Erwin Aguilon, Radyo Inquirer, 990, bayang nagtatanong, mamayang nag-uusisa. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Uwi na kami, hindi kami palusot. Kaya tayo lang tayo. Wala pong nag-iisip, wala pong nag-iisip. Nandito ako ngayon sa biniktikan sa sa Subic Bay Metropolitan Authority or Subic Bay Freeport. Nagpalabas ng anunsyo kahapon ang chairman and administrator ng SBMA na si Attorney Ami Isma na magbibigay na ng quarantine pass sa bawat household dito sa SBMA. Pero as of this time, habang ginagawa ko tong on-cam na ito from the comfort of my home, wala pa akong natatanggap. Pero ang anunsyo, ang pasabi ay it will be delivered. Sa Olongapo City, nakapagbigay na sila ng quarantine pass. Yung kanilang food distribution based on the videos, the photos, and the feedbacks that I'm getting from my friends and in other sources in Olongapo City, nakukuha na nila yung food box nila. In fact, yung bata rin nilang mayor na si Attorney Len J. Paulino Jr., ang siya mismong nangangasiwa, nagbibigay ng nagbabara barangay para ibigay yung tulong sa mga mamamayan. So, walang problema. In the case of Rizal, may mga bayan doon na maganda yung performance ng mga mayor. In fact, meron lugar na nagsagawa na o nagtakda na ng isolation room kung sakaling tumaas ang bilang in anticipation na kung sakali tumaas ang bilang ng mga magkakaroon o magpopositibo sa COVID-19 sa kanilang lugar. May ulat tungkol diyan si Donabel Dominguez Cargullo. Mas tumaas na ang takot ng mga residente dito sa bayan ng Montalban sa lalawigan ng Rizal. Ito ay mayroon ng isang pasyente na makumpirmang positibo sa COVID-19 dito sa bayan ng Montalban. Hindi gaya noong nakaraang araw kapansin-pansin ang mas kakaunti ng mga tao sa kalsada. Ibig sabihin, mas marami na ang tumatalima sa apela ng lokal na pamahalaan na manatili na lamang sa mga bahay. Nabawasan na rin ang mga nagpupunta sa palengke at hindi na mahaba ang pila sa mga supermarket.
Sabado ng hapon nang kumpirmahin ng lokal ng pamahalaan ng Montalban na mayroon ng isang kaso ng COVID-19 sa bayan. Ito ay isang 50 anyos na lalaki na nagtatrabaho sa San Juan. Maliban sa hardinero, kasambahay at nagde-deliver ng tubig sa kanilang bahay, wala nang iba pang miyembro ng kanilang pamilya o kasama sa bahay na posibleng nakasalamuhan niya. 6 naman ang PUI sa Montalban at 104 ang PUM. Sa katabing bayan na San Mateo, mayroon na ring isang nakumpirmang kaso ng sakit. Mayroon naman 3 PUI sa San Mateo at 138 ang PUM. Habang umiiral ang home quarantine, tuloy ang relief efforts ng lokal na pamahalaan. Magsasagawa din ng disinfection sa buong bayan. Mayroon na ring itinalagang municipal isolation unit sa San Mateo na maaring magamit ng mga PUMs na hindi naman kailangang i-admit sa ospital. Sa bayan ng Cainta, ang unang bayan sa Rizal na nakapagtala ng kaso ng COVID-19. Araw-araw na namamahagi ng food packages sa mga pamilya. Linggo, dinalhan ng food packages ang Upper Cuarto Valley Golf, Barangay Santo Niño, San Juan, West Bank at iba pang mga barangay. Kasama ding ipinamigay ang refill ng alkohol, face mask at vitamin C. At habang ginagawa ang pamimigay ng relief, isinabay na din ang pagbabakuna kontra pneumonia sa mga matatanda. Sa magdamag, mahigit 20 ang nadakip dahil sa paglabag sa umiiral na curfew. Ang bayan ng Cainta ay nakakuha na ng sariling pang-test para sa COVID. Pero ayon kay Cainta Mayor Janiel Kit Nieto, dahil limitado lang ang supply ay hindi basta-bastang magsasagawa ng test. Sa Antipolo City naman, nananatiling 3 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19. Mula ito sa barangay Mambugan, Mayamot at Dalig. Mayroon naman 53 PUIs, 18 dito ang nagnegatibo na sa test at 35 pa ang hinihintay ang resulta. Ang pamamahagi ng relief pack sa Antipolo ay pinamamahalaan ng mga kapitan ng bawat barangay. Dito sa bayan ng Montalban, karamihan sa mga barangay ay namahagi na ng quarantine pass sa kani-kanilang mga residente. Isang pass lang sa bawat bahay at isang tao lang sa bawat pamilya ang papayagan na gumamit ng naturang pass. Ibig sabihin, isang tao lamang ang lalabas para bumili ng mga mahalagang pangangailangan gaya ng pagkain. Ngayong mayroon ng isang kaso ng COVID-19 dito sa bayan, patuloy ang paalala ng lokal na pamahalaan na sundin ang mga mahalagang gabay, gaya na lamang ng pananatili lamang sa loob ng mga tahanan para maiwasan na ang pagkalat pa ng sakit. Mula dito sa Montalban, Rizal, ito si Donna Dominguez para sa Bayang Nagtatanong, Mamamayang Nag-uusisa. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Kami na kami, hindi kami palusunod. Kaya tayo lang tayo. Wala pong nag-iisip, wala pong nag-iisip. Sa buong mundo, iisa ang mensahe. We are all in this together. Tayo ay sama-samang lumalaban sa isang enemy na ang pangalan ay COVID-19. Hindi alam ng bawat leader ng mundo, ng mga bansa, ang tiyak na solusyon as of this time dito sa kalabang ito. So ang ginagawa is we are all facing this. This is a crisis ng humanity. This is a health crisis na hindi kinikilala ang borders, hindi kinikilala ang race. Kumbaga, in a way, pinapaalala sa atin na iisa lang tayo. The color of our skin, our races, kung saan tayong bansa nang galing, mayaman o mahirap, it doesn't matter. Ang mahalaga ngayon ay sama-samang nagtutulungan ang mga lider ng bansa para humanap ng solusyon kaisa ang kanilang mamamayan para solusyonan, labanan ang COVID-19. Ang mga manggagamot ng Cuba ay pumunta sa Italy para tulungan sapagkat ang Italy po ngayon ang may pinakamataas ang bilang ng kaso. Sila rin po ang may pinakamataas ang bilang ng mga namamatay. Ang una, Italy, sumunod ang China. Remember, dati number 1 ang China dahil sa kanila nanggaling ang virus. That is not racist, kundi fact po yan na talagang sa China nanggaling.
Sumunod doon, Italy, China, Spain, Iran, France, at Estados Unidos. Speaking of United States of America, ang pinakamarami pong kaso na nagpositibo sa COVID-19 ay walang iba kundi ang New York. Ang New York ngayon ay tinuturing na epicenter ng COVID-19. Ang aming kasamang mamamahayag, a freelance journalist up to this time, si Mike Cohen. Dati niyo po siyang napapanood sa telebisyon. Palagian din siyang nagbibigay ng report sa Radyo Inquirer at Inquirer 990 TV sa tuwing may mga emergency broadcast na tulad dito. At pinakausapan natin si Mike na magbigay ng sitwasyon or situational report mula sa New York. Narito ang kanyang report. So welcome to the area of Woodside, or the district of Woodside in the city of New York in the Big Apple. Of course, this is New York City, and as you can tell, it is not as crowded as it normally is. There are not as many people in the streets as they normally are. Right now, you are seeing a city that is being aware, taking precautions, but not in fear. New Yorkers have been through too much in the past 2 decades, and they don't get scared about what's going on. Generally speaking, the vast majority of people in the city are pretty open about what they do, and they just go on doing it. So far, it's probably nearing the first day of spring. Hindi gaano kalamig, at gayon man, hindi din siyang gaanong delikado para sa ganitong sitwasyon. It is, of course, sad to note that there are 26 people who have died so far since the coronavirus has been watched. 3,954 people are positive. In this borough of Queens, it is the second highest area in New York City, with about 1,070 people. The next borough affected, of course, is Manhattan, which is basically downtown, or the main area of New York City. This is technically a suburb, but it is very much a different part of the city. As you can tell, it is a commercial district. Behind me is one of the city's Filipino community center points, which is St. Sebastian Church, which lies somewhere over my shoulder there. Oop, my hand got in the way. Generally speaking, people are to be aware, people are to take precautions, stay 6 feet away. There are certain rules, there are certain regulations, pero hindi bawal matuloy ang kanilang pamumuhay. Restaurants are still open, however, take out only. Bawal nang kumain sa loob ng mga restaurant. Ganyan din sa mga bars, ganyan din sa iba't ibang mga night spot dito sa New York. Sarado na, walang plays, walang concert, walang ibang entertainment aspects na hindi naisara na. Naglabas din ng utos ang punong ehekutibo ng estado ng New York. Remember, New York is a city. There's also the state of New York. Si Andrew Cuomo naglabas ng statement na bawal na ang mga opisina na magpapasok na empleyado sa kanilang mga tanggapan. Dapat lahat ng trabaho ay gagawin na 100% na remotely. So at 8 o'clock tonight, the curfew will be in effect for some other aspects of things. As you can see behind me, the trains are still running, the planes are still flying, the cars are still driving, the cabs are still moving. The city is very much still alive. That's all for me for now from here, from the city that never sleeps, no matter what it meets. Let's just all be safe out there. Para hindi tayo mababa na mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami
Kaya tayo lang tayo. Wala pong nag-iisip, wala pong nag-iisip. Isa sa mga ahensyang abala sa pagsasaliksik sa mga hakbang na makapagtutukoy ng solusyon kontra COVID-19 o yung pagpuksa natin, paglaban natin sa COVID-19, yan ay ang DOST. Palagian, dahil sila ay may programa sa government station, ang freelance journalist na si Oni Miranda ay nakakasalamuhan, nakakapanayam ang DOST, ang mga opisyal DOST. Pinakusapan natin siyang magbigay ng report dito sa ating pagpapatuloy ng pagbibigay ng updates ng Radyo Inquirer at Inquirer 990 TV tungkol sa sitwasyon ng Pilipinas sa laban sa COVID-19. Narito ang kanyang report. Maraming salamat Arlene at kanina inihayag po ng Department of Science and Technology ang kanilang handaan at kausayan sa pagtulong sa pamahalaan kaugnay ng ibinatutupad na Enhanced Community Quarantine at tayong tulungan ng DOST ang mga frontliners na itinalaga ng gobyerno para magsagawa ng pagtingin sa mga mamayan kung sino na ang posibleng tinamaan ng COVID-19. At sa programang DOST sa radyo, sinabi ni Secretary Fortunato de la Peña, ang bagong pamamaraan magpapabilis sa trabaho ng mga frontliners gayon din ng mga priority vehicle. Ang sistema ay pinasimulan ni Winston de Marillo ng DevCon Philippines, isang kumpanya ng mga IT developers sa bansa. Ang pangalan nila ay DevCon. Ito ay isang non-profit of software developers, group ng software developers headed by Winston de Marillo. Winston de Marillo is an industrial engineer. He is actually a Silicon Valley success story, and he now decided to come home and spend his time doing his investments here and helping us in many ways. So, at ang kinila Peña, Rapid Pass Solution o RPS, ang bagong pamamaraan gagawin para hindi na malagay sa alanganing sitwasyon ng kalusugan ng naturang mga frontliners. Sa pamamagitan lang daw po ng QR mark o code at ng approval number, mabilis na makikilala sino mang daraan sa pagsusuri ng mga frontliners. Sa mga priority vehicles naman, ay kailangan lang daw na ma-print ang QR mark o code at ilagay sa harap ng kanilang mga sasakyan para mabilis na makararaan ng mga ito. Meron pang karagdagang sinabi si Secretary Fortunato de la Peña. Ang kanilang solution dito ay pinasent namin kahapon sa IATF at ang tawag dito ay Rapid Pass Solution na mangangailangan of course ng artificial intelligence ng ICT dahil gusto nating yung mga frontliners and priority vehicles for example ay huwag nang maapektuhan ng matagal na pag-checkpoint. So, alam naman natin na ngayon ito ay single ID system na lang pag frontliners ang gagamitin. At nanawagan si De La Peña na mabilis din magkakaroon ng mga adapters o mga bagong investors para sa sistemang ito na didevelop po ng DevCon. At maganda rin ayon kay De La Peña ang pamamarang ito dahil malalagay sa mas ligtas na kalagayan yung mga frontliners. Ilan lang yan, Arlene, sa mga ipinatutupad na pag-aaral ng DOST. Samantala, target po ng DOST na maipalabas ang 8,000 face masks na unang ipamimigay sa mga tauhan ng Department of Health at ng Task Force on Emerging Infectious Disease. Marito magamit ng 50 beses at gagamitin ito ng water repellent coating and finishing technology gamit ang local fiber and textiles. Sa ngayon, nagde-develop na rin po ang DOST Advanced Science and Technology Institute ng maliit na thermal camera na maaaring gamit sa smartphones na maaaring gamitin bilang temperature scanner. At ayon pa kay De La Peña, nakikipagtulungan ang ahensya sa pangunguna ng DOST Philippine Council on Health Research sa 4 na foreign partners para sa posibleng clinical trials para sa COVID-19 vaccine or drugs. At puspusan po pag-aaral ay isasagawa ng mga siyentipiko sa iba't ibang bansa para makadiskubre ng gamot at bakuna para po sa naturang sakit. At kanina nga po ay
Nakapanin din namin si Dr. Fabian Dairit, profesor sa Ateneo de Manila University at director po ng Ateneo Innovation Center. At sabi niya, ang virgin coconut oil kasalukuyang sinasaliksik ay posibleng solusyon sa sakit na COVID-19. At posibleng sa susunod na 1 o 2 buwan, makatanggap na ng positibong resulta si Dr. Dairit sa visa at husay po ng VCO o Virgin Coconut Oil. At bilang panguli sa oras na ito, isa sa ilalim ngayong linggo sa validation field testing, ang COVID-19 testing kit na dinevelop ng mga Filipino scientists sa pamumuno ni Dr. Raul Destura. At habang wala pa hong gamot at bakuna kontra COVID-19, ang payo po ng otoridad para tili malusog ang katawan, magugas ng kamay at pagkalilimutan ng social distancing at kumain po ng masustansyang pagkain. At paalala pa ng DOST, huwag kalimutan ang kanilang official social media pages para maipaalala ang kahalagahan ng science and technology sa mamamayan. At yan ang hatid balita mula sa DOST. Ako si Orin Miranda. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami palusot. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip. Hindi lamang po ang pamahalaan o mga lokal na pamahalaan, the national government and the local government sa iba't ibang lugar, especially in Luzon, ang kumikilos para tulungan ang mga mahirap nating kababayan na apektado economically yung day-to-day lives nila because of this community quarantine. Ang Caritas Manila ay nagbigay din ng tulong at bukod doon, nagbigay din sila ng rosaryo sa mga sambahayan because sabi nila, ang kabilang pinakamainam daw na because we're a Catholic nation, ang pinakamainam daw na panlaban sa coronavirus or sa COVID-19, walang iba kundi ang lakas ng panalangin. May report tungkol dyan si John Malapas. 1 milyong mahihirap na pamilya sa Metro Manila ang target ng Caritas Manila na mabigyan ng grocery voucher. Ayon kay Father Anton Pascual, Executive Director ng Caritas Manila, target nilang mabigyan ng 1,000 pisong gift certificate ang aabot sa 1 milyong kabahayan sa lungsod. Tinawag nila ito bilang Project Damayan na proyekto ng Caritas Manila, katuwang ang Philippine Disaster Resilience Foundation o PDRF at ilang business community. Ayon kay Father Pascual, ito ang panahon para magkaisa ang lahat sa pagtulong sa higit nangangailangan. Tinatayang nasa mahigit 1.5 billion pesos ang halagang nalikom ng grupo na nakatakda pang ipamigay sa mga mahihirap na residente sa magitan ng 1,000 pesos grocery voucher. Chong Manlapas, Radyo Inquirer 990. Bayang nagtatanong, mamayang nag-uusisa. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami palusot. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip. Because of COVID-19, a lot of attention is now being generated. Yung umaga yung spotlight nandun sa mga leader ng bawat bayan, bawat syudad. At recently nag-emerge, napapansin sa social media yung pagkilos na ginagawa ng mga local leaders, especially the young ones, yung mga bata pa. Isa sa mga nakapukaw ng aming pansin, ito yung taga Alaminos City sa Pangasinan. The name is Brian Celeste, 23 years old. At lumalabas, of course, doon sa picture makikita mo siya na nagbibigay ng food pack sa mga nasa sakupan niya. But ang tunay na kwento ron, sa pagbabasa ko, doon sa thread, ay meron na kasi silang tinatawag na listahan. Bawat barangay, di ba, may barangay health workers, may BHW na tinatawag. Yung ibang bayan meron din ganon. Pero ang ginawa nila
ito ngayon yung computerize siya yung listahan. At ito yung naging borador nila, yung naging batayan nila para mas naging mabilis, mas naging madali ang pagbibigay ng tulong sa bawat barangay. The point is, yung sistema na una nilang ginawa, yun ang ginamit nila sa pagbibigay ng tulong. Thus, hindi nagkaroon ng kaguluhan. Yun ang point. Kaya naging mabilis ang distribution, unlike other local governments na gumawa pa lang ng listahan, parang bagong bagay na kailangan alam mo ang pangalan, ang identification, families, number of families living in your barangay. Kumbaga, hindi na politika yung listahan. It is in this regard na gusto namin pansinin ang ginawang yon sa syudad na yan, sa Alaminos City, sa Pangasinan. Para hindi tayo mababa na mahaba po yung pila natin. Kami na kami, hindi kami panulit. Kaya tayo lang tayo. Wala pong nag-iisip. May mga local celebrities po tayo, katulad ng mga Hollywood celebrities na kumikilos din sa panahon na ito ng crisis for the humankind, crisis of humanity, crisis faced by humanity, in other words. Si Richard Kwan po, isang kaibigan kong personal, artista po siya sa ilan sa mga nagawa kong pelikula. Before pa nangyari ang COVID crisis na ito, COVID-19 crisis na ito, gumagawa na siya ng mga volunteer works kapag may mga kalamidad, kapag may mga kailangan ng tulong. Not because he's a celebrity, but because he really just wants to do it. Mga ilang taon ko na rin siyang kilala at ganun talaga ang kanyang ginagawa. I'm stressing that because ang hashtag nila is to just do the work, not to impress, kundi just to do the work because you're another human being. Nakikita mo na merong tulong na kailangan ang kapwa mo, lalo na at kapwa mo Pilipino. Siya, si Bella Padilla, of course Angel Locsin, and other actors, si Rolly Inocencio, isang independent actor din, gumagawa ng mga volunteer works. Nung isang araw, actually, isang linggo niyang ginawa na, naka-isang linggo na sila. Ang ginawa nila, nangolekta sila ng pera, nanguha ng donasyon, parang adopt a Quezon City family. Nakafocus sila sa Quezon City because malaki nga masyado ang Quezon City as far as Metro Manila is concerned. Tapos, nag-distribute sila sa iba't ibang lugar. Ang focus nila, ang intention nila ay magbigay ng pagkain doon sa mga nakatira sa lansangan. Of course, di ba ang utos ng pamahalaan, manatili kayo sa inyong mga tahanan. Help, stop the spread of the virus of the COVID-19. Paano yung walang mga tahanan? Sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, ito po ay realidad. May mga taong sa lansangan nakatira. At ito yung tinulungan ng grupo ni na Richard Kwan. May inihanda siyang video clip. Pakita natin yun. Mga kababayan, ako po si Richard Kwan. Nakikiusap po sa inyo na tumulong po sana tayo regarding sa isang critical na sitwasyon sa ating bansa, sa buong mundo. Katatapos lamang namin po na mag-distribute ng food pack. Ito po ay para sa mga susunod na distribution. Nakatanggap din po kami mga donations, pero sobrang kulang po sa ngayon dahil milyon-milyon po nagugutom sa pagkakataong ito. Maaari po tayong tumulong sa pamamagitan ng grupo namin, ang Volunteer Corps PH. Meron po kaming Facebook page, or pwede rin po kayong makipag-coordinate sa inyong barangay kung paano po kayo makakatulong. Maaari din po na you just have to look around you.
If you think makakatulong po kayo sa isang sitwasyon sa isang tao, please do so. I don't think nakikita ng tao ang totoong sitwasyon sa social media, sa news. Nasa ground po ako, nakita ko, nakausap ko po sila. Times 3 or times 5 po ang desperasyon ng mga nangangailangan ngayon. By the hour po nagdi-deteriorate yung sitwasyon nila. I personally believe critical po itong next 3 days. Pero sa pagtulong po natin, please wag po natin i-break ang safety protocol. Make sure na we are spreading love here, not the virus. So if you think i-release yung health nyo, mahawa kayo ng virus, please don't do that. Marami naman paraan para makatulong kayo. Maraming salamat po. I hope matugunan po ninyong layunin ito. Stay safe, stay calm, but please be vigilant. Maraming salamat po. Para hindi tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Uwi na kami, hindi kami palusot. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip. Dito sa Pilipinas, patuloy na umaakit ang bilang ng mga nagpo-positibo sa COVID-19. 462 in fact ang bagong numero na ibinigay ng kagawaran ng kalusugan. Alam nyo, yung problema ng COVID-19, it only becomes personal and real kapag yung mga biktima o yung nagpositibo kakilala mo. Meron akong sinusubaybayan ngayon, isang kaibigan, college days na positibo sa COVID-19. Wala siyang idea kung paano niya nakuha yung virus na yon. Nagkaroon siya ng travel history pero local lamang. Isang conference na nangyari sa isang lalawigan sa northern part of Luzon. Dinala siya, umuwi siya after the conference, umuwi siya sa isang syudad sa Metro Manila, doon siya nakatira. Subalit, doon niya naramdaman yung sakit, yung manifestasyon, tumaas daw yung lagnat niya, masakit daw yung uli niya, nagtae siya, nahirapan siyang huminga. So, ang ginawa, from that city in Metro Manila, nilipat siya sa isang city sa syudad din, sa Metro Manila, pero another city. Tapos doon siya inilagay. At automatic nilagay siya sa isolation, hindi niya na pwedeng kausapin ng kanyang pamilya. That is the reality of COVID-19. Kapag ikaw ay naging positibo, na COVID-19 patient ka, ilalagay ka talaga sa isolation at napakahirap na bagay yon. Yung isa naman sa kaibigan namin, nakasama namin sa trabaho, sa pelikulang aming ginawa, siya ay nasa ICU ngayon, nakakomatose at ang nagparating sa akin ng impormasyon ay kasama rin namin sa industriya ng paggawa ng pelikula. Kami nakakilala niya, ay nananalangin na malagpasan niya ito. Tulad ng ibang nagpositibo rin sa COVID-19. We are storming the heavens with our prayers for this very good man. Siya ay isa sa pinakamagaling na at pinakamasayang katrabaho na nakasama ko sa industriya ng paggawa ng pelikula. Having said that, again, it becomes real kapag kakilala mo na yung biktima, kapag kakilala mo na yung natamaan nito, naging positibo. Pero may mga kwentong mabibigyan ka pa rin ng pag-asa, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Yung recovery rate, merong chance na ikaw ay magkaroon ng healing, ng recovery.
And that is what we want to focus on. Ito ay kwento ng crisis, natatakot tayong lahat, pero kwento rin ito ng pag-asa. Tignan mo ito sa perspektibo na pwedeng magpalakas ng iyong pananampalataya, pwedeng magpalakas ng iyong pagkatao, pwedeng magpalakas ng iyong tiwala sa kapwa mo tao, tiwala sa mga institusyon ng pamahalaan, tiwala sa pribadong sektor, tiwala sa magagawa natin ng sama-sama, tiwala sa salitang pagkakaisa. So maraming pwedeng maging magandang bagay sa isang masamang sitwasyon tulad ng COVID-19 sa buong mundo. Gusto namin tapusin ang broadcast sa ito, our third installment ng Work from Home ng Radyo Inquirer at Inquirer 990 TV sa pamamagitan ng isang inspirational music or inspirational song from an independent actor. Kakilala ko rin ito. He calls me nanay because of tawag nito, the projects that we did together. Ganon sa pelikula kapag medyo kapag director ka, kapag ikaw ay medyo, of course, may edad na ako, at ikaw yung parang namamahala sa isang proyekto, being the director and producer and writer, tinatawag kang nanay. Ilang beses na siyang naglalabas sa kanyang Facebook account ng mga inspirational songs, and I can't help but notice yung effort niya to enlighten the load of those of everyone na pwedeng magawi sa kanyang Facebook page, sa kanyang social media account. So ganito tayo, yung inspirasyon, yung pag-asa at pananampalataya, hindi natin bibitiwan sa panahon na tayo ay sinusubok ng COVID-19. Ako po si Erlene de la Cruz Bernal. Marami pong salamat. Renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on, and the power of your love
ready ho tayo mga kabayan ha. Mahaba po yung pila natin. Uwi na kami, hindi kami panusunod. Kaya lang tayo. Wala pong nag-iisip, wala pong nag-iisip.